Yo, sound check, sound check. So, yo, what's up? Kamusta? So, ikot lang tayo dito sa amin. Dito sa bayan namin. Ito-try ko lang to, yung settings nito. So, di pa kasi ayos yung lahat. Talagang try and error lang. Di ko pa siya nasusubukan kung ano magandang settings. So, ikot lang tayo sa amin. Tapos, try lang. Punta rin tayong Tawiran. Nandun yung mga katropa. Ikot-ikot lang. So, gumagana naman yung recording natin. Tingnan natin kung gumagana. So, gumagana naman. Ikot lang tayo. So, umorder na rin ako ng extra battery nito kasi isang battery lang yung gamit natin ngayon. So, sigurado ako bitin yun sa biyahe. Kaya ayos na yung mayroong extra battery. Tapos yung mic na gamit natin, TRRS. So, mag-upload din ako ng video pag kompleto na lahat. So, ngayon talaga ititry lang natin siya. So, wala naman tayong... So, naka-short lang ako. Talagang ikot lang naman. Try lang natin. Tapos yung position ng mic, di ko alam kung tama. Di ko alam kung malakas ba o ano. So, sa pag-i-edit, doon natin malalaman yan. Kasi di ko alam kung tama yung position ng mic. Kasi halos dikit-dikit siya sa bibig ko. So, di ko alam kung ayos. Tapos nung unang try ko, dapat pangalawa na tong try eh. May unang try na ako kaso hindi siya nag-record. So sayang lang yung biyahe natin nun. So ayan, umiilaw naman kulay red. Pagas lang tayo dito bale. Wala na naman tayong gas. Tagal ko din naman nagamit to. Kasi talagang inintay ko tong GoPro. Ito talaga yung pinag-ipunan. So ayan, kakapagas lang natin. So nagre-record naman. Tingin ako ng tingin eh. Baka mamaya hindi na naman naka-record. Parang nakakadala. Medyo lumakas siya sa gas. Simula na lang palit ako ng sprocket pag city drive. Pero pag long drive, ewan ko kung tipid. Pero mas tipid na ang long ride kaysa sa city drive lang. Tingnan naman natin kung naka-record. I-reset na natin tong gas trip B para makita na natin kung ilan uli yung total kilometer ng isang full tank dito. Tapos nakakapanibago din pala kasi medyo bumigat yung harap ng helmet natin. Kahit na mag-aang yung case tsaka yung GoPro eh, nakapanibago lang. Kasi medyo talagang bumigat kahit konti. Tinesting ko na kanina itong GoPro eh. Yung ISO naka 100 to maximum. Maximum is 6,400 ISO ata. Pero ngayon, ginawa ko na lang 1,600. Ewan ko kung
magbabago pa. Kaya dito, ito yung kung nakikita ito video na to, pinutol ko na siya. Kasi ano lang naman daw, paputol-putol lang. Sagit lang kasi yung lifespan nitong battery na to. Eh kung gagawin mo siyang pala action cam, yung naka-stay siya sa biyaheng naka-open, baka mo ubos agad. Kasi halos 30 minutes lang yung tinatagal na itong battery na to. Kaya talaga ang mangyayari, putol-putol lang. So mga 5 minutes naka-on ka, o kaya pagka halimbawa pupunta ka sa Arco, o kaya nasa para papuntang ibang Arco ng ibang bayan, yun. So doon mo lang bubuksan para makita mo yung lugar. And pag nakatagal ka na doon ng mga 3 minuto, edi patayin mo na uli. So hindi talaga siya tuloy-tuloy. Kasi yun nga, isa palang battery natin. Ayan, recording na ulit. Dito tuloy-tuloy na naman to. Kanina lang traffic. Joke lang, traffic din. Pero hindi naman katulad nung kanina. So pang-apat na to. Tulad ako kayo, bakit ko sinasabi ko pangailan kasi kinakat ko rin, tinatansya ko pa kung ilan tatagal nung isang video o isang clip ng video. So nagre-record naman tayo sa cellphone, nakita nyo naman. Ayan, sinasabi ko sa inyo kanina, ayan, meron na naman panibagong arko. Ba arko? Alam ko arko yan, yung arch to ng Perez na. So mga 3 minutes, cut na uli. Pero hindi na siguro dito. Dito na kasi yung magandang view eh. Papuntang Tawiran. So paluwas to, pa south. So andun na yung mga kasamahan natin. So mga nakabike sila. So yung pupuntahan pala natin. So tambayan naman namin yon. So talaga kami tumatambay tuwing hapon. Nakabike kami nun. Eh ngayon talagang trinay ko lang din magmotor kasi nakakamiss. Panay tayo bike. Susunod magbablog din tayong nakabike. May chest holder naman ako. So malapit-lapit na rin naman. Let's go! Si kuya isa, kasama natin. Dito marami nagbabay kasi maluwag, tsaka wala masyadong dumadaan pag umaga. Ayan, ganyan lang yung daan. Maraming nagbabike sa isang diretso eh. Ang ganda diba ang view? So na yan, doon kita yung Mount Arayat. Ayan, doon siya kita. Tara, punta na tayo doon. Dito maraming nag-ensayo. Ngayon ko na nga lang wali nadala tong motor eh. Kasi panay tayo bike.
Pero ayos lang yan. Mas maganda yung pinagpapawisan tayo kaysa sa motor lang ng motor. Wala pa ata sila. Ayun si Mio. Tara, dito na tayo, baba muna. Mga ito, ito hindi mo nakakamoy. Ayan sila. Amoy mo muna. May amoy, pre. Amoy mo. Ang bayan namin. Wala, gagawin mo yun. Ito, wala. Nakadalawang babe ko. Bike lang. Ito. Wala pa akong mono pa din. Helmet na hawak. Sige. Ang dawan to. Siyempre. Gago, pre. Ulo. Ano na siya? Nung my day mo? Nung isang beses, marami na. Kapraso sugat lang yun. Ito, solid na kasi. Parang pili ako. Alerto ka dapat kasi. Hindi, mabilis kami. Tutok na tutok talaga ako. Tara, ikot muna tayo. Ay, tara bro! Ikot tayo. Mamaya upload ko. Mamaya upload ko. Mamaya upload ko. Upload. May pulis doon. Hindi, dyan lang ako. Tara, dyan lang naman, ikot lang ako. So ito na yung Tawiran Bridge. So hindi lang sila nagpapatambay dito kasi bawal. Bawal na kasi itong tulay. Gigiba, halos baka magibahan rin. Pero ewan natin. Kaya yun yung ano, tulay nila. Diyan yung pa north. So doon yun yung samat. Di kita eh. Tapos dito pa south. Paluwas to ha. Papuntang Manila. So tara, uwi na rin naman tayo. So kung di pa to pulido, syempre practice lang tayo. Titignan pa din natin kung ano yung malinaw, ano ba yung magandang settings para doon. Tsaka magtanong-tanong na rin tayo sa group. Ayan, maraming mga expert doon, marami din mga motovloggers. So makinig lang naman tayo sa mga professionals. So ayan lang. Susunod. Sana kahit paano maganda na. So ayan lang. That's it!